mag-unbox tayo ng radiation, no? Anti-radiation. Ito guys, dumating na. Para to sa anak ko, si Casey. So, buksan natin guys. Wow, excited na. Ayan. Tcharam! Ayan. So, ayan. Nabuksan na natin. Baka social pa yung kanya. Tingnan nyo. Diba? Ano ba? Hindi ko marunong magbukas. Ito lang pala. Diyan. Diba? Ayan, hindi. Wow! Unboxing yan. Ayun. Meron siyang gun. Diba? Lupit. Meron siyang tester. Meron siyang butsa. Ayun, wow! Ayun. Ito na guys. Diba? Gamit ng anak ko. Ayan guys. Unboxing the anti-rad, no? Gagamitin ni case. Ayan, ang ganda ng kanya. Tsaka meron pang kwan dito. Yung panglinis mo. Yun guys. So para na akong si pwede baka masira, no? Baka lupan kasi mahal din to, no? Ayan. So this is it. Ayan. Okay. Unboxing. So instead na siya mag-unboxing, ako na nag-unboxing. Ayan, so babalik na natin guys. Ayan. Okay. Tapos ipagala na natin ganyan. So yun, okay na. Ipicturan ko lang. Ayan, so yan. Okay, if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe to my channel, Kuya Bati. Bye! Shoot!